Ano, nagpagupit siya? Why short hair? I did it myself and then mommy cut it short and then I cut my... Gotta check yun ang sinabi mo. That's nice too. No, you cut it short and then I cut it. Ilalapit No lang to. pa! Blur. Blur the like Dito na lang din. Hanggang Blur pang the ano. address. Ito ang bahay ni Ate Pai, guys. Oh. Starter home. Ang luwang oh. Wow! Hi you guys, once again sila kay Tracker here, no? Nagbabalik tayo. Woo! Magandang hapon sa ating lahat. Now, we are arrived here in our yard, Truck Enterprise. Ay, after 3 days na uwi tayo. Andiyan yung mga anak ko, misis ko. Let's go! Today is Tuesday guys. Martes Santo ba? Lunes, Merkulis Santo. Merkulis ngayon guys, Merkulis Santo. So bali, pwede pa daw kumain ng karne ngayon, sabi ni Mrs. Merkulis Santo. Webes ang hindi pwede. Anyway, baba lang ako. Let's go. How are you? Happy birthday, bebe! Okay. Yes. Yeah, please. Oh, okay. How old are you now? 11. You? How are you? I'm good. I'm blessed. What are you eating? What matiti? Sleeping? That's your clothes? Yeah. Bakit may mga kulay yung mga ngipin labing mo? Hi mommy, how are you? Sarado yata. You miss me? Uy. Mukhang pumapaya tayo ah. Eh syempre. Baka magkasing na tayo. Sumisiksi na ba tayo? Kasi kaya nang humusga. Hindi, tamang exercise lang. Kita nyo ang lakay tracker. Maya kung magbuhat. Ang palakas lang ng mga to. Anyway guys, tara. Tuloy ko lang ito muna sa loob. Tapos uwi na kami. Yes! Yan lang muna. Ngayon pinapaliwanag ko. Nag-deliver tayo sa Cisco sa Regina. Kaganina. Doon yun ako doon. Tapos natin mag-deliver. Brandon para magpahugas ng trailer, no? After natin pahugas ng trailer is nagpunta tayo ng highlight ni Pawa. Drop ko yung trailer. Tapos babtil na ako pupunta rito po umuwi. So far, uy, naol. Nakita ko na naman guys yung truck ni Boss Relan. Sana all may pick up. Ako na lang yata guys yung owner operator dito sa Canada na walang pick up. Ako na lang yata. Alright. Basura ko ito. Bot ko na lang Han. Basura ko ito. Tapon natin mami. Yeah. Nel, be careful ha, madumi anak. Basagan ng isang ganun. Lahat ng pinatulong mong bitbitin ko, nabasag pa.
Alang galon. Eh, siyempre mabigat yan, han eh. Hindi mabigat yun, empty yun. Eh, walang laman? Oo. Kailan? Kaso, tumigas siguro kaya ang missing labas. Ay, mga ano ko dun, han? Kaya sayang na, mahal pa naman yung galon. Bumili ako. Saktong-sakto pala. Nel, can you please get us ano yung wipes there na ano, para dito kay Papa? Oh, wala na akong wipes pala dyan. Tama pala. Thank you. Hold on there. Take it easy. Wala naman akong ibang mga damit ko lang. Bumili ako ng mga sandos ko lang. Bakit si Sinel bumili ng sando? What sandal? Ano, nagpagupit siya? Why short hair? I did it myself, and then mommy cut it short, and then I cut my. Kaya check yun ang sinabi mo. That's nice too. No, you cut it short, and then I cut my others, Okay. and then I cut my bangs. Okay. Ay, nako. My face suits better with short hair. Yeah, it's look every ano naman sa'yo, it looks nice. Because you're Looks beautiful. nice. Yeah. Ay, you're so pretty. You're beautiful. Like mommy. She is so Saan pa ba magmana pretty. Saan ba magmamana dapat? Alam ka naman sa ano? Siyempre sa lahi natin. Matangkad pa. Lahing De La Cruz yan. Matangkad. Matangkad ka pala, anak eh. Lahi ka pala ng mga lolo mo eh. Pakitapon mo na ito. Diyan, itapon mo lang dyan. Drop it there. There. Yan. O, ilagay mo na rito para hugasan ni mami mo pati yung basurahan ko. O, dali mo na lang ito doon, nak. Para iba, ano na. Isa-isa lang. Baka mamaya matumba ka dyan. Oh, baba ka, dandan ka. Baka mamaya maksidente ka pa. Hindi ka na makapaglaro ng basketball mo. Doon. Oh, dyan, marami dyan. Ito, baso. Ano pa to? Siksik mo. Tanggalin mo yung isahan. Yung ito. Ano to? Oh, sabaw yan. Itapon na lang yan. Yan, dalhin mo na lang dyan. Tandaan ito, baka matapon. Yan. Kunti lang, balikan mo lang yung iba dun, han. Yan. Para mahugasan na. Nako. Ito, itapon mo na. Sabaw to kasi. Kaso wala, hindi rin naman na magagamit. Ito, nak. Binukod na lang yun. Sayang yung plastic lagay. Alin? Yung basket. Marami ako, plastic dyan, na kinukuha sa ano. Yan. Ito. Nipis. Hindi, pang ano mo lang, di ba? Yan lang. Anong ano? Ha? Mommy, Punasan mo lang. it's smoky. Nak, pakadala mo na lang ito doon. Tapos ito, tapon mo na lang dyan sa basura natin sa loob. Antay mo na lang kami doon. Wala rin naman ng ano. Tapos bababa na kami. Hindi na natin ito sasaraduhan. Hindi na natin ito no? Huwag na kasi ano naman. Ipa-plug. Alas 7, sakto guys. Hindi na namin ipa-plug. Patayin mo na lang dyan, han. Yung pipindutin dyan, no? Alright. Si Baki, tulog si Baki. Batitis, tulog. No? Patayin mo na lang, han. Bababa na ako. Wala na naiwan, no? Make sure natin walang naiwan. Okay. Alright. So daling ko ito. Yan naman ng bago. Kasi apakan ko ito eh. Yan.
Baba ka na? Sige. Okay. Alright. Tara! Ito, bago ito. Oh, iwan mo lang dyan. Alright guys. Oh, home time. Hindi ko na ipa-plug ito. Hindi naman malamig. Ay, oh, hindi naman siya malamig. Hindi natin ipa-plug. Hindi siya malamig. So, Cordapia, may iwan ka muna namin, no? Ang aming mahal na Cordapia. Lapit-lapit na rin yung ano, kanyang birth certificate. Congratulations para dyan kung nanonood ka sa vlog ko. Ayan, nabayaran na daw niya yung truck niya. Ito guys, oh, yung 4x4. Ganito pala kahaba yung ano, yung long bed. Crew cab tapos long bed. Ito yung F250 ni Boss Raylan guys, F250 Lariat ni Boss Raylan. Ang gusto ko rito yung malalaking klase ng ganito. Yung kanyang ano, yung kanyang salamin, power stroke, 6.7 liter power stroke, 6.7 liter power stroke, turbo diesel to, F250 Lariat. Pang malakasan to guys yan. Sana all may F250. Mapapasana oil ka na lang sa mga kapwa kong owner operator na ano, may ano, mga F250. Tabi, kinuhaan niya pala ito. Ayan, yan. Ang tawag dyan guys. Nasorbe na naman natin. Gandatan pa. Sana all balang araw makakuha rin ta. Pagdasal nyo guys, pagdasal nyo. Tara. Yeah. Bye bye Cordapi. Papasana all na lang tayo. Pagbayad na yung truck, sorbe-sorbehin din natin. Marami talaga. Marami naman ito. Bukasan. Hindi ko binuksan. Let's go. Hi Bucky, how are you? I sleepy. He did. I wish we can celebrate our birthday now, but we need to do it today. I thought you already celebrate your birthdays. Yeah, but I wanted to celebrate it with you though. Why we need to? Celebration. You want to celebrate again with me? Why do we need to celebrate a lot of time for you, Clark? That's spending too much money. No, mommy cooked last time. Mommy cook, but at least she buy. No, Ate Papa. Too much expensive kayo talaga? Why too much expensive kayo? Why you guys too much expensive? Alright, okay. We'll see if mommy says so. Mommy says so. Not next week. No, we cannot celebrate the Holy Week. I explain it to you. That's what I thought. There's a lot of time to celebrate, right, Clarky? Yeah. But you want to celebrate with Papa? Yeah. So how's life without Papa? Horrible. I miss him. It's okay. What do you mean by horrible? I miss him. What do you think? You just miss Papa. It's not that horrible. We got your mom here. Yeah. Raise it. What's wrong with this thing? Go! It will stop. Sanil, para ka naman. It will stop. Ganyan naman. Kung ano mo paano kung banggain mo? Oh no. Sablay ka na kapag gano'n. Yes. Bagay still sleepy? Yeah. Re? Sleeping? Okay. Anong pinagbibili nyo, Han? Bawal daw guys ng karne, sabi ni Mrs. Hindi naman bawal ang karne. Bawal ba? Bawal. Para ka naman hindi
Eh paano pala yung mga bodybuilder, Han? Kailangan din nila magpasteng? Of course, it's just Hindi sila kakain ng protein nila, Han. Kasi siyempre ano eh. It's only 1 week. Yeah. Alright guys, tara. Home time, home time. Uwi tayo sa bahay. Bye bye muna Cordapia doon sa parkingan. Right? Yeah. Everything okay? Yeah. Okay. So you guys eat already? Oh, kumain na pala kayo? Hindi na kayo kakain? Hindi na, kasi marami na sana kain. Dinner na yun sila. Dinner na? Isi ba kayo? Dinner na rin. Hindi pa naman yan, hindi yata pwede sa kanya yung hindi kumakain ng ano. Nakakain na ba? Nakakain nila. Dinner nila is 4 o'clock. Wala na bang ano, wala na bang school ngayon? Spring break. Spring break na? Kailan ulit ang balikan nila ng schoolan? Ha? Kailan ulit ang balik nila? Ngayong Lunes. Ah, ganun ba? Sige. Malayo naman eh. Time din yan isa. Lunes? Ganun ba? Ang ano lang pala. Holy Week. 1 week lang. 1 week Tiyempo lang. hang Holy Week pa. Oh, okay. Kaya parang lugi sila. Kasi dapat Friday walang pasok din. Oh. Spring break na pala ng mga bata, guys. Di ba laging ganito? O hindi? O meron mga spring break pero kasi hindi naman. Hindi, last year ganito lang naman yata yun eh. O pero hindi yung ano, lumagpas pa ng isang week bago yung Holy Week. Dati? Oo, Oh, dapat okay. na nag-spring break sila, spring break lang, hindi kasama yung Holy Week. Oh, okay. Ngayon, na-check po ang spring break nila yung Holy Week. Oh. Bukas magsisimba tayo ng ano, ano na yung schedule. Simba. Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Kaya magtyaga itong mga batang araw-araw magpunta The sa other way. simbahan. Alright guys, home time. Pag-shower tayo. Sakit ng ngipin ko kanina dun sa Ayun, okay na? Masakit pa rin Ay, inuman mo na lang ng ano, ng water. Pain reliever doon. Kasi alam nyo, yung ano yung basta may nakagat akong matigas. Tigas yung nakagat ko pa. Ewan ko, bato yata yung crack, sabi niya sa ngipin ko. Nako, nagkakaedad na kasi tayo guys. Ang ngipin ko, hindi pa naman ako napustiso. Wala pa akong pustiso. Pero niingatan ko nga eh. Siyempre kapag nakakagat ka ng bato nga, Paano naging bato? Masakit. Baka buto yun. hindi ko alaman. Sakit Baka eh. Sa ano yun? Nasa rice mo, ano? Baka nga. Oh no. Ang sakit. Nasira yung kain ko eh. Hindi ako makakain nga eh. Inuman mo na lang. Ang ginaganyan-ganyan ko parang at sakit na inuyuga-yuga ko. Ang sakit. Namang mamatay yun tulad ng parang. Saan? Bagang? Ay hindi, dito sa may ano. Yung nakaraan, naalala mo yung umagat ka lang ng fried chicken? Yung Namatay siya. oo. Kasi yung ano na kasi. Iningatan ko kasi yung ngipin ko guys, gawa nga ng siyempre nagkakaedad na tayo nga. Yun, mahina na yung mga ngipin natin kaya nga may pusti-pustiso eh. Pagka ano magpabunot ka, hindi natutubo yung mga yan. Papustisuan mo na lang. Anyway, yan guys. Hindi na mag-iinitan. Ay, hindi na maglalamig. Hindi na siguro. Wait. Sana hindi na. Hopefully. Yan. Alright guys, City of Winnipeg. Magpilit. Ano, GMC ano? GMC oh. Tinitignan ko yung mga GMC na rito. Papasana oil na lang sana ako. Yan oh, yun oh. Yan. I'd like the GMC. Wala ka. Oh!
Who love the GMC big truck pickup? A big car, not like this. Oh, my bad, sorry. I don't know. I wanna show you, like the one that's in the front. This one here. That's a big truck, big pickup. The one that's over there, going in Oh, there. you mean that one? One, White one. Oh, I see. the white one. Both, like the other one over there. Same. Those are the pickup half ton. Those big car. They call that ano? Big truck. Pickup. Alright, guys. Nakapagluto ka ba, Han? Ano? Isda. Okay. Like that, oh. Like Yeah, I see it. Sierra pickup. But I thought, when you said Aurora, I thought you meant the sky Aurora. That's because this place here, they always have aurora sky there. That's why that's why they call that aurora. So should we? In Manitoba, there's a lot of aurora sky here. That's why they call that aurora. What about like in our place? No, College Avenue. only like sometimes. No, we live in College Avenue, so that's college. No, in Manitoba there is Winnipeg there's a lot. You see everywhere, even we are at home. But that place, they call that subdivision Aurora. Aurora subdivision. Eh? Buying alcohol. Okay, now I get it now. Yeah. Of course, you want to get Holy Week, alcohol. You're gonna drink after Holy Week. For what? We'll drink what? Oh, I Why? thought you were gonna drink wine. No, I thought you were gonna buy. we're not doing that today. No, you're not doing that to me. Tulad ng pinapanood ko yung I watched that video. No, you're not doing that to me. Jeff and Duncan yata yun. Jeep Duncan. Yeah, that guy has a puppet. He's talking with his puppet. Sock puppet or actual Yeah, puppet? Jeep Duncan. I'll show you the video later. Alright. Far too far, yeah. Nakakatuwa siya eh. Oh wait, his ground. Di maano ka na dyan. Hindi. Ayan, nasa the old guy. Holy crap. But he's the one who spit that too. It's just a puppet. You're not. What are you trying to say? You're Oh my gosh. no, Ahmed, no. Hey, 70. Peanut, my wife is beautiful, though. That's very sweet. And what makes her beautiful? 6 beers. No. Okay, less if the light is dim. All right. And how dim should it be for you to look good to her? Total freaking darkness. How's the rest? Alright. So you really are adopted. Yeah, that's the one. No, you're not doing that to me. You know, all these people can... It's your beautiful life all here tonight. Yes, yan, malapit na tayo. So, you see, Paypay kaganina, nagpunta na siya sa ano? Yeah, she got a house. She went into the bank now? Earlier. Hindi mo na siya nasamaan? Hindi na kasi marami kami. Oo, siyempre siya lang din naman. Tinext ko siya, natutulog eh. May notification sa cellphone ko. Sleeping daw siya, panggabi siguro siya. Ayan. Possession date ni Ate Pai sa bahay nila guys, April 10. Kaya siguro... Nila siya lang yun, Han. Oh, bahay niya, oh. Pero yung ate niya doon Makikirent yung ate niya. magkikishare yung ate niya doon, pero sa kanya nakapangalan kasi siya yung na-approve. Siya yung owner talaga. Owner talaga Mag-isa lang talaga siya. Yung ate niya makirent sa kanya. Oo, kasi naman mag-rent sa iba, sa kanya na lang. Hindi pa naman niya kailangang bumili ng bahay kasi si Ate Papa meron pa siyang binabayaran na car loan. Si Princess kasi, si Ate Papa wala, gawa nga lang siyempre binili niya yung Sa atin galing yung sasakyan niya. yung Honda Civic namin. Kaya wala before. siyang car loan. Napakamura nung benta namin sa kanyang yun.
Ikaw ba naman? 55k kilometer pa yun. 55 km Honda Civic 2016 guys, unang 20 owner. 2016 ba Kami. yun? Pero bihira lang naman kasi ginagamit yun. Kaya 55. Nasa 35k pa lang ata yun eh. Sinalo niya yun. Nung binili niya, nasa 35,000 km lang. Binenta lang namin kano 11. Anak 11. Ikaw ba naman nasa ano pa yan ha? Nasa 26 pa siguro bilyon yung Honda Civic namin nun kung tutusin kasi siyempre 35k pa lang ang tinatakbo Kasi niya tinignan ko ngayon, 2 years na sa kanya yun, mahigit. Tinignan ko, nasa 55k lang eh. Oh, 55,000. So sinalo niya yun parang nasa 35k or 40k mga Di na totally sinalo, hindi bayad na namin yung sasakyan na ayaw yun. nga pala. Binenta namin sa kanya noon kasi siyempre meron na kami nitong Honda Pilot na to, hindi namin nagagamit yon nung dumating sila. Siya yung unang nakapasa ng ng driving kasi siya yung eagerly mag-drive, gusto niya talaga mag-drive noon eh kaysa si Ate Papaw. Hindi, pareho naman sila, matagal lang pumasa. Mabot lang ng siya 6 ata na road test yun eh. 6 mahirap din kasi mag-road ay test 3 na road test. dito kasi sa Canada guys, road test mahirap. Doon sila sa knowledge test nahirapan. Mabot sila ng 6 tapos 7 si Pau Pau. 6 siya, pero yung road test nila 3 lang. Pangatlo pumasa naman. Doon sila nahirapan sa knowledge test. Ako rin yata ilang beses ba ako nag-knowledge test dati? 3 ba? Lang. Ako 2 lang. 3, Second time 2. na ako pumasa. Knowledge test kasi medyo siyempre sa Pilipinas wala naman. Di ako alam mag-drive sa Pilipinas guys. Motor lang ang alam kong i-drive. Ito lang ako natuto mag-drive ng kotse. And then truck driver din yan, owner operator rin tayo sa ni Lord. Yan, but anyway, yun nga sinasabi ko sa inyo, yung 2016 Honda Civic na binenta namin yon ni Mrs. sa kanya kasi siya yung una na nakapasa ng driving, nagkaroon ng driver's license. 35,000 km pa lang yun. Ang presyo na yun sa market dati, yung mga ganun 35,000 km na hindi bababa sa 20 yun siguro. Ginagamit lang natin yun pagka sama. Napakatipid pa yun guys. Ang Honda Civic guys, matipid. Puro cylinder yun eh. Matitipid. Oo, ang puno lang nun nasa $40. $40 ang full tank. Tapos 2 beses lang akong magpagas. Araw-araw pa yung ginagamit sa pagka 2 beses sa buwan. $80 lang yun. Kaysa ito. Ito, ilan ito han? Abot ng 120. O parang ilan ba full tank ito? Sige. Hindi, meron. Ilan ba full tank magkano? 110? Ang Ngayon, putang mahal ang ito. gas ngayon. 2 beses ka isa isang buwan? Depende. Pag umabot naman ng 20 days. Mom, it's about the light though. No, green na tayo na. Yeah, we're good. Why did you do one? Yeah, never mind. Lalo't mataas ngayon ng ang gasolina. But anyway guys, yan, we're home. Sama-sama na naman. Bakit still sleepy? So, ikutan yung bahay niya. Sige han, ikutan nga natin yung bahay niya. Sige. Iikot lang tayo dun sa bahay ni Ate Paypay guys. Yan. Ate Papa's coming? No, she's not. We're just gonna go ikot. Kapit-bahay lang namin yun guys. Dito sa diyan sa bahay. Diyan lang sa may Redwood yun eh. Dito na tayo. Dito lang talaga sila bibili ng Where are we ng going? To Red? Ate Paypay house. Why? Really? Akala ko red. No, we're just gonna go outside only. And we're gonna be Doon pala tayo. inside? No. Punta lang tayo sa It's not housewarming yet. I know. We cannot go in there because it's not yet wala pa sa possession. Pero nag-down na siya. Ng Ito na, kinuha na yung 5% down. Okay. Nakuha na yung 5% down. Percent nun, mga nasa 9,000. Yung 5% noon, 9,000? We stole. Daming pera. Ilang taon na ba si Paypay han? 20
21 years old pa yun si Paypay. Itong April 8 ang birthday niya. 22 ata siya. If 21 years old pa lang yan guys ha. Kung tutuusin, mabayaran yan kasi ang bahay dito sa Canada kapag kayong regular ka lang na magbabayad, 25 years lang yan, 45 lang niya kung mabayar, 21 lang niya. Kung mabilis siya, mabilis naman at masipag din naman siya. Kung makahanap siya ng lalaking katulong niya na talagang di madali lang nila mabayaran yung bahay Ay, nila. hindi. Kung ako, kung ako ang tanungin mo, Ang dami na naman. hindi ka pwedeng umano sa bahay ko. Bumili tayo ng sarili nating bahay. Ay, tama ka dyan. Oo, syempre Pinaghirapan ko to eh. Naghirapan ko yan eh. 912. Swerte naman ng lalaki. For real. For real na sabi. For real. Kapag mag-boyfriend kasi nila, hindi pwede yung Kumuha tayo ng sarili nating bahay. Bayad na ako. Kumuha tayo ng sarili nating bahay. Kasi yung property na yan, pagkadalaga ko yan eh. Sabihin ko talaga ng gano'n. Ay, ganun ba? Masyado pala to si Mrs. ko kapag kasi yan dalaga na may property. Di po pwede yan, bro. Ano yun? Asawain mo ako, mayroon na akong bahay, ganon? Ito. Tara natin yung likod. Pa, Yes, bebe. blur the address and Yeah, blur Papa what will Mom blur said. that one. And what mommy said. I've been to that church before. I walked over there. Where? Di parang ang luwang ng niya, ang luwang ng backyard That church niya, oh. over there. It's so close. Ate Pai's house is so close to my school. I can walk to it. I can walk to Ate Pai's house. Yeah, you can come here every time if you want, but you have to tell to mom. I have. Asan yung likod niyan? Teka. Ito yun. Ito? Ay, Look, hindi. It's big. Hindi ito yun. Hindi. that's huge. Sabi mo walang Teka. Ay, 910 912 yun eh. Oh, 91. Oh, ito 919, ito 910, baka 11 ito. Ay, 12 ito. Ay, Duma! There's a people out. Yan. That was so close. Alright, guys. Guys, dito lang tayo. Tingnan lang natin. Ito ang bahay ni Ate Pai, guys. Starter home. Ang luwang, oh. Lalagyan lang niya ng dito, Han. Mula dito, oh. Gagastos pa sa Ate Pai dito. Pero maluwang. Mas maluwang ito kaysa sa bahay, no? Mas maluwang. Alright, guys. Maluwang, Han. Maluwang, no? Yan. Hindi muna tayo pupunta ron. Yan, guys. Maluwang. Tama yung Tama yung sabi mo, pwede natin ilagay yung RV. Maki-RV muna tayo. Pwede. No. Yan o. Kaso ang layo ng saksakan niya ng sliding niya. Doon yung saksakan niya. Mag-ano lang sila katulad dito, oh. Dali lang. Dali lang yan. Mag-ano lang sila ng katulad dito, oh. May camera siya dyan, oh. Katulad dito sa kabila, oh. May camera, guys, oh. May camera. Kailangan pagturo dyan, ha? Oh. Ganyan lang, oh. Covered na covered. Ang luwang, no? Ang luwang ng backyard. Tara na. Sige, tara. At least kahit pa paano nakita ko yung bahay nila, Ate Pai. Bahay ni Ate Pai. Hindi nila, bahay niya. Alright, guys. Pero hindi tayo nakalapit. Hindi ko tayo lumapit. Gawa nga nang siyempre. May time yung possession date. Let's go home! Stop it. Bye-bye muna, house! Ate Pai Pai! Guys, tara. Renovation dito, renovating, oh. Ba't maayos sila re-renovate? Kaso parang madumi yung backyard dito. Hindi, kasi may gumagawahan. May madumi ka mo, tubig lang yan. Dahil nga sa mga gumagawa doon. Ganun lang din naman. Prepares naman ng likod natin doon, eh. Let's go home! I think it's a 10 to 15 minute walk from my school to Ate Pai's house. Yeah, you can say that. Guys, tara. 10 to 20. Dito yung hanay ng bahay namin, guys. Yan. Beautiful.
26, Mas malinis. 2018. Sabihin sa kanila. Diyan may naggumawa lang, 2018 yung sa amin. Malapit na rin namin mabayaran itong skin na to. Ah, ikaw nang bababa, no? Oo. Lagyan mo na rin ng padlock. Nagising ka na. You wake up. What are you looking for? Your yung cellphone? Kami, kiss pa pa, hari. Ay, yes ko po yung bulog ko. Every time I saw you, you're getting big. Sit down properly there. Mommy, we're going to back. My boots. Put on your boots na. First, kailangan ba yung kasama? Hindi, kaya niya na yun. Let's go, let's go! What is bluffing at the card? Oh, stop it. What is bluffing at the card? I don't know. Who? Bluffing. Bluffing? Yeah. He's trying to scare you or something. Malapit na rin matunaw naman. Malapit na rin silang matunaw. Actually, stop it. Okay. Here, broke my point. Diretso mo. Pero sign mo lang. Alright. You guys know the drill, okay? Take everything else inside. Garbage in there. Okay. Nakausap na ako mag-repair nitong ano, pare-repair na lang. Oh, prepare na lang natin yan. Oh, magtanbas ka kung magkano. Alright guys, home time tayo. Let's go, let's go, let's go. Just block the The plastic, just the plastic. Just the plastic. Take it out. Give it to mo. Bakit, come now. Leave it here, Baki. Dami pala nilang gagawin. Uy, tumutulong si Bakay, oh. Bakay's doing a great job already. Uy, careful. You break it. Come, come, come. I miss Papa. You miss Papa? Papa, we're going to take a bath, okay? Okay. Say bye-bye na to the camera. Bye bye. Don't forget to like and subscribe to my daddy. Guys, thank you for watching. Home time tayo. Tuloy natin ang video vlog natin bukas, no? Guys, I love you all. Peace out. Papainit tayo ng ulam. Yung sarsyado ni Mrs. Oh. Isda na may itlog. Yun. Yan. Painit ko. Kakain ako ngayon. Say bye-bye! Bye-bye. Ito yung nag-birthday. Okay. Ate Sinel, where are you now? Guys, thank you for watching. Bet I can Love you. Peace out. Lakai Tracker.